Dili na ito. Bahala ka. Dire. Kita mga January yung sa iyo, boss. Ito yun. Ay, kung kuha na dala. Kaya kapildiw lang ka. Pwede mo kung sarili dala ba? Hello, Maki boy. Ano ilang kuhan? Ano sa yung kuhan niyo, boss? Ano sa King yung... low bearing. Ako yung butang tubig ka rin. Tubig ka. Tara, mga sakit ang mga bakukang sa mga... Nagsingkong pa ba, boss, no? Singko. Ay, wala ko yung bago. Dahil hindi na sa Virgin Tourist. Ikot lang naman, mga... Hindi naman na inanga ka ng... Kayo. Kalaki lang ako kaganina kuan. 2,000 years later. Umaga sa inyo mga kabingka. Ito naman po ang aking panibagong mukbang edition, no? Panupitan ng mukbang. Ito ang bucket challenge, chicken bucket challenge, okay? Between McDo and Jollibee. Bila ang saya. Yeah. Tag 6 pieces each, no? Isa ka dua ka sa dua ka bucket sa McDo o dua ka bucket sa Jollibee, pero meron sa bago din na sweet chili sauce. Okay? So let's start. Sarap nito. Tilawan na to nilang bago. Mau ni sa Jollibee. Ayun ako yung sa McDo. Mas dami pa dyan sa kanto-kanto, no? Pero wala kulang.
Mm. Jollibee. May katulad ang Jollibee. Lami yun. Asa man tong giingon nga katong kuan tawel wala man lagi, no? Pandaot ka to sa Jollibee, no? Wala ay tawel, unsa lami kayong Jollibee, oh. Nagpuyo ang akong anak diri cinta inyong gikoy-koy. Matay hindi kinaya. So bitaw ang purpose ani igibuhay na ko ni, no, kani mga sobra dire ihatag na ko ni, okay? So swerte sa matagaan ani. Ang time na ko nabilin is 6:40. $6.80 mga kabingka. So di na kinaya sa aking sawa ni tami mga kabingka. So, ako na yung ipamimigay mga kabingka. Patangin yung akong ipamimigay mga kabingka. Check this out. So what's up mga kabingka, ipamimigay na natin to ang isa ka bucket na chicken mula sa McDo. Let's go. So dito tayo. Yes, dito tayo matok ito. Ayo tagal ng tao dito. Ayo ay meron na yun. Dawata deh. Dawata. Nyonin na eh. Grasya na deh. Hindi. Huwag kayo mahiya na eh. Sa. Ay, nako. Parang natabon ito ah. Kasi natin. Yun. Miss. Lugay kayo mga kabingka. No? Lugay kayo. Saan ito? Ang ngi pa di ay? Oh. Bilisan mo. Eh, bilisan mo. Bilisan mo ah. Sorry good. Wala problema. Basta. Ano masabi mo? Salamat ha.
Sige. Mula sa McDo. Okay. So, thank you. So, okay, approve kayo mga kabingka. So, second step natin makakabingka. Babalik tayo. Let's go. So, ayan mga kabingka, maghanap tayo dito ng panibagong pagbibigay natin sa isa ka bucket challenge mga kabingka. Na ito, kung natin masuko lang nga, kuha na ni kabingka. Natin. Ako na to. Yung mga dalan dito mga kabingka. No? Pero may tao dito nga side. Ano na to kung sugot pa sila. Ano to ha? Ano to? Pugay tayo. Mga pugi. Oy, gusto mo ani yatag ko ni. Ano ko ipangutan naggamay lang kayo. Di, tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarong Grande. Kasi. Wala kakaila dire barangay captain. Sila mga tao. Ikaw gusto ka ni, isa ka bakit to? Yatag na ko ni. Sayo lang ay pangutana. Sayo lang ay pangutana. Kisa may barangay captain dire sa Katarong Grande dool dire. Di ba isa lang kabo. Kisa may barangay captain dire. Ay na, wala mo kaila ka. Taga dire mo sa Katarong Grande wala mo kabalo na unsa. Di ba yata lang ako ni. Isa ka bakit nga sa kuan? Jollibee sayang kayo. Sayang naman kayo wa mo kaila. Ingon ba? Bisa ba ikon? Ingon lang kon. Dili na ito. Bahala nga. Dili. Dire. Kita pangalan. January. Yung siya, boss. Ingon eh. Ay, dali. Isa shout out. Ay, shout out ko sa KTR day. Sa tao yung si KRT. Sige na. So, sa'yo na kayo mga pangutan na dugay kasi nakatubak. Ang pangalan is January Duterte. So, sige sa mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.